Grabe no, napanood nyo ba yung 2024 Olympics, yung opening ceremony? Tindi nung paglapastangan nila sa ating Panginoong Iso ginaya pa nila yung Lord Supper. Eh yung Lord Supper, sagrado yan eh. Yan yung gabi, huling gabi ng ating Panginoong Iso Kristo bago siya ipako sa bus. Tapos gaganan lang nila, sobrang demonic, grabe yung kalapastangan na yung ginawa nila. <laughs> Actually, yan yung mga madalas naririnig ko, nakikita ko sa SOCMED ng mga comments sa mga Christians na I don't think dapat ganun yung mga responses natin. No? Una, hindi dapat tayo napipikon sa mga ganyan. Pangalawa, hindi naman patungkol yan kay Jesus Christ. Pangatlo, hindi tayo mga God defenders na, you know, para tayong... Actually, it's more blasphemous to look at ourselves as defenders of God. No? Well, tingnan natin yung mga yan. I-analyze muna natin yung Uh, opening ceremony. Uh, pag tinignan nyo po yung picture na meron tayo, yung karamihan kinukumpara yung kay Da Vinci, tsaka yung dun sa mga woke people na uh, nandun, no? Malayong malayo, eh. Inangguluhan lang talaga. Alam nyo ba yung kay Da Vinci? Table yun, eh. Pero dun sa sa mga walk na, you know, para pang nandun si Jesus Christ, inangguluhan lang talaga eh. Hindi naman table yun, yung rampahan eh, yung doon nagpa-fashion show yung mga tao eh. So, inangguluhan lang na magmua talagang Lord Supper. Pero, isipin niyo po, ang sabi ng mga organizers doon, sabi nila, wala well, naman na sa Lord Supper. Hindi naman to, hindi naman intention nito na i-offend yung mga Christians. It has nothing to do with that. It's about Dionysius. It's a, all about Olympian, you know, party, parang ganun yung ano nila, peg nila. Now, ako sa tingin ko, possible naman na they're trying to make a parody of the Lord's Supper. Possible naman yon. Pero isipin nyo na lang, sabi nila, hindi yun about the Lord's Supper. Tayo namang mga Christian, nagpupumilit pa na hindi ginagaya ano eh, yung Lord's Supper eh. Nau-offend kami eh. Parang ganon. Mga kapatid, I don't think that's a proper reaction or proper response. Kasi sila nga yung nagsasabing hindi eh. Hindi yun Lord Saper eh. Tapos tayo pa yung nagpupumilit na hindi Lord Sapper yan. It's a parody. You're trying to mock no, the Lord Jesus Christ and His apostles. Bakit ganon yung mga responses natin? Parang baligtad, di ba? Tayo dapat ang nagsasabi na hindi yon katulad ng sa Panginoong Hesus Kristo. Dapat, alam nyo po, kahit sila pa yung mag-insist, kasi ngayon, tinatanggi nila eh. Dapat let's, hayaan na lang natin yun. Sabi nila, hindi daw. Hindi, hindi. Ba't pa natin kailangan ma-offend? Or ba't ang dami mga Christians na o-offend? Na, uh, ang response, ay mga demonic yan, mga ano yan. You know, they will burn in hell. No, may mga gano'n mga post. Anyway, hindi ba dapat tayo mga Christians na ang nagsasabing, hindi naman, ang layo-layo yun sa Lord Supper eh. Ang lay-lay kay Jesus Christ eh. Tinan nyo nga yung niya, no? Dapat tayo yung nagsasabing, you know, relax lang. Wala kinalaman niya sa Panginoong Iso Kristo. Kahit sila pa ang mag-insist. Kahit sila pa ang magsabi na, ano, si Jesus Christ to, tsaka yung mga apostles niya, no? Gusto namin kayong asarin. Dapat tayo sa nagsasabing, ang lay-layo naman yun. Ba't ako mapipigan? Ba't ako has nothing to do with our religion. Dapat ganun nga tayo, di ba? Pero bakit pa tayo yung nag insist Or maraming mga Christians nag insist na parody ng Lord's sa. Para mong inaasar yung sarili mo. Para mong sinasabi na lord saperyan lord saperyan tapos ma, ikaw mismo maasar maasar kasi sa sarili mo <laughs> akagagawan so hindi po tamang response 'yon hindi tamang reaction gusto ko yung sinabi ni Rica Paralejo. nakita ko yung post niya sabi niya nga dito ang ganda nga nito eh sabi niya basahin ko lang no to me honestly wala naman akong problema na offended ng mga christians i am personally not because i really don't think that mockery can diminish my god so ang tingin ni Rica Paralejo, wala naman kinalaman yan sa Diyos. Pero kung sakali meron, yung mockery, it does not diminish God. Now, again, balikan natin yung picture, no? Yung picture sobrang bias, eh. Rampa yun, eh. Inangguluhan lang para magmukhang table tapos magmukhang Lord Supper. Tayo mga Christians, dapat ang sinasabi natin, lahi-lahi naman sa Lord Supper yan. Lahi-lahi naman. Wala, well, wala. I don't care about that. And after all, what do we expect pagans do? Pagan will do pagan things. Alam <laughs> naman namang makita natin sila, Worshippers of Jesus, pa-praise and praise and worship pa sa opening ceremony. Eh, mga pagans nga, what do you expect? Pagans will do pagan things, di ba? So, yung ginagawa nila, kahit pa sila mismo magsabi na this is a parody of the Lord's Supper, kahit sabihin pa nilang ah uh, this is about Jesus Christ and Apostles, dapat wala, wala tayong pakailam doon eh, kasi unang una ang layo eh, hindi naman si Jesus Christ yan eh. Tapos yung isa pa lumapas pa yung Dionysius, para daw si Jesus din. Ang layo-layo, may mga prutas-prutas dito, kulay asul, paano magiging Jesus yun, di ba? Sobrang layo. Minsan, gumagawa lang tayo ng sarili nating ikakaasar natin eh. <laughs> gawa-gawa tayo ng embente-embente ng sarili natin kakasal. It has nothing to do with Jesus. And here's the good news for you, my friend. Para dun sa iniisip nila, it's about the Lord's Supper. Yung mismong painting ni Leonardo da Vinci, yung mismong painting na, hindi itong mga woke na ito sa opening ceremony ng Olympics. Ha. Yung mismong painting ni Leonardo da Vinci, na habang pinipaint niya yun, ang iniisip niya si Jesus Christ sa mga apostles. Yun na, yun na mismo ang pagbasihan mo. Ha. Kahit yun pa, it has nothing to do with Jesus Jesus Christ, ang layo-layo pa rin eh. It's not an accurate depiction of the Lord Supper. Bakit? Tingnan mo pala yung pagmumukha ng drawing ni ano, ng painting ni Leonardo da Vinci, puro Europeans. Europeans. Si Jesus Christ po mga kapatid at yung mga apostles niya, they're all Asians hindi gano na ituro ng mga ano, <laughs> poor yung mo, di ba? Tapos naka nandoon pa sila sa table na mataas. Tapos mga nakaupo sa mga upuan. Hindi 'yun accurate depiction. Sabi sa Bible, they were reclining at the table. Tsaka wala silang mga upuan ganong kataas yung table nila, mababa na nakasalampak sila doon. Kaya nga si John nakasandal pa doon sa may chest ni Jesus Christ eh. Kasi naka-recline sila doon mga nakatagilid. Yung kaliwa nila ang kamay ang nakatuon doon sa sa floor. Tapos yung kaanan, uh, yun yung pang kain. Kaya nga, ano eh, si Jesus ka, naalala nyo, hinugasan nyo yung mga paan mga disciples? Bakit hinugasan? Pag-isipan nyo mabuti. Kakain sila, to sa hinugasan pa ah. Bakit ganon? Kasi nga, sasalampak sila sa sahig. Dito kasi sa, sa, sa mga Europeans kasi, kaya matataas yung mga table nila, matataas yung mga chairs. Kasi nga, yung mga sapatos nila, pinapasok sa bahay. Kaya kailangan yung pagkain mo, maitaas mo above the floor. Yung mga Asian, kagaya ng Japanese, ah, mab mababa yung table nila. Malapit sa pagkain. Kaya ang lilinis ng mga floor, di ba? Dito sa bahay namin, uh, pwede ka matulog sa floor. Pero bawal na bawal yung chinela si papasok sa loob. Tapos pwede kang kumain na nakasalampak lang din. Well, ganun din naman sa kultura nila. Do yung triclinium yung tawag doon. Yung pa U-shape na ano. I think nakuha rin nila yun sa mga ano yun, western. Probably sa mga romans. Pero anyway, nakasalampak sila doon. Tapos kailangan maghugas ng paa. Si Jesus pa yung naghugas ng paa nila. Kasi nga, nakasalampak sila doon sa zahig. Kaya kailangan malinis yung pangapa. Ha? So, eh, ganito yung picture. Papakita ko sa inyo yung picture. Yan. Yan yung picture ng accurate depiction no ng Lord Sapper. Kaya kahit mismo yung yung painting mismo ni Leonardo da Vinci, dapat na sinasabi natin mga kapatid, kahit ngayon yung painting ni Leonardo da Vinci, hindi nga accurate depiction yun. Yan pa kaya mga walk na na ano lang, na picturean lang na, di ba? Ang layo eh. Tapos tayo mapipik I think we can do better than that. Now, tandaan po natin mga kapatid, gusto ko lang iwan sa atin tong verse na to, no? Just in case, Time will come, makarinig tayo ng mga taong minumura si Jesus Christ, nilalapastangan blatantly Jesus Christ so and so forth, magbibigas ng mga curse words. Relax lang tayo mga kapatid. Sabi dito sa Psalm 2, natin na. Ah. Sabi dito sa Psalm 2, ito yung mga panahon na may mga nagre-rebelde sa Diyos. Yung kumakalaban sa Diyos. Sabi dito, the one enthroned in heaven laughs. Tumawa lang yung Diyos. Magre-rebelde kayo sa akin, mumurahin niyo ako. Kung anong nang ang gagawin niyo sa akin bilang pagre-rebelde. Sabi dito, the one enthroned in heaven laughs. Tumawa lang yung Diyos yung Diyos hindi napipikon. Kasi kung isipin mo nga naman, ba't siya mapipikon? Eh isang snap ng daliri niya, kaya niyang mag-release ng judgment. Kaya natatawa lang siya sa mga taong nagre-rebelde sa kanya. Sabi pa rito, The Lord scoffs at them. Imbis na yung taong kumukutsa sa Diyos, yung Diyos pa yung kumukutsa dun sa mga nagre-rebelde sa kanya. At, bakit ka mo? Kasi uud ka lang eh. Tapos minamak mo yung creator of all things. Kaya nga minsan naisip ko, kapag ako dedepensaan ko yung Diyos, I will be God's defender. there. Tingin ko parang blasphemous pa yun eh. Ako? De Depensa ako yung Diyos? Ako yung magiging tagapagtanggol ng Diyos? Parang blasphemy pa yun eh. There are times that we have to defend the truth. There are times that we have to defend our flock from heresy. There are times that we have to defend the truth of the gospel. Pero there are all, also times that we just have to relax. Don't do anything. Kasi there are times na it's, it's a mockery to become a defender of God. Alam niyo po yung planeta natin? Yung planeta natin ay parang isang butil lang ng buhang sa dalampasigan. Kung ikukumpara mo sa space, ha? sa kalawakan, isang butil. Our planet is just like a tiny little speck of dust floating in the vastness of space. Diyan tayo nakatira, mga kapatid, diyan. Tapos magiging defender of God tayo, tagapagtanggol ng Diyos, the creator of all things. Parang blasphemy din, di ba? <laughs> Again, there are times We have to defend the truth. We have to defend the gospel. We have to protect the flock from false teachings, from prosperity gospel, etc., etc. No. Pero there are times na hindi tayo dapat parang mga defenders of God. Hayaan mo murahin ng mga tao si Jesus Christ. So what? God cannot be mocked. You know the Lord laughs in heaven whenever He sees people rebelling against Him. So, mga kapatid, going back to dito sa Olympics, no? Hayaan na natin sila, no? Dapat hindi tayo napipikon, dapat hindi tayo na-offend sa mga ganyang mga bagay. unang una it has nothing to do with the Lord Jesus Christ. Ang layo-layo, sobrang layo. Pangalawa, kung meron mang kinalaman yan sa Panginoong Iso Kristo, at sasabihin nila, this is, is about Jesus Christ, we're just trying to annoy you. Huwag tayong ma-annoy, huwag tayong ma mapikon, huwag tayong... Kasi tayo na dapat nagsasabing, ang layo kay Jesus, tinan mo nga niya ano? Ang laki-laki si Jesus, baka slim si Jesus. Yung isa naman, kulay asul si Dionysius. May mga prutas-prutas pa na almost nakahubad. Ang layo-layo, eh. Diba? Tayo dapat yung ganun, eh. At uh, huwag magpapadala sa mga pico. Huwag tayo mag-react reactionary ba yung uh, react na lang ng react na hindi nag-iisip. Sobrang layo mga kapatid, no? At kahit sabihin pa nilang si Jesus mismo yon and they're trying to mock Jesus, tos isumpa-sumpa pa nila si Jesus Christ at muram murahin pa nila si Jesus Christ. Para sa atin, so what? God is God. Hindi nagdi-diminish. Hindi nababawasan ang pagka-Diyos ng Diyos.